Laman ng napakaraming away ang 25 taong gulang na binatang si Victor. Halos lahat na ata ng kapitbahay nito ay kumukulo ang dugo sa tuwing nakikita ito sa daan. Wala kasi itong sinasanto. Basta't maisipan niyang mapagtripan ay pagkakatuwaan niya. Bagamat ganito ang ugali niya, ay hindi siya nilalayuan ng kaibigan niyang si Logan. Ito lang kasi ang tanging nagtsatsaga sa kanya dahil walang gustong kumausap o lumapit man lang kay Victor. Naging matalik silang magkaibigan noong nag-aaral pa sila ng high school. Tulad ng kaibigan ay maloko rin si Logan at nasasangkot sa mga gulo sa kanilang lugar. Mas nauna nga lang itong naging matino nang maaga pa ay nakapag-asawa na. Pinakasalan nito ang kababata niyang si Gina. Taliwas sa kanya ang ugali nito dahil napakabait ng kanyang asawa. Pinagsasabihan din nito ang asawa na lumayo sa kaibigan. Pero dahil siya lamang ang kaibigan ni Victor, ay sinusuway niya si Gina. Halos mag-iisang taon ding hindi nagkita sina Victor at Logan. Kinakailangan kasi nilang lumipat sa kabilang nayon nang madistino si Logan bilang trabahante sa isang farm. Tagapastun ito ng mga baka at mangilan-ngilan ng mga tupa. Hindi rin niya natanggihan ang trabaho dahil isang buwan na lang ang hihintayin at lalabas na ang kanilang unang anak. Isang araw, habang nakatanaw si Victor sa grupo ng mga magsasaka sa Bukirin, napalingon siya sa ingay na paparating na tricycle. Tumigil ito sa kanyang tapat at siya namang pagsigaw ng kaibigan. Aba, buhay pa pala ang siraulo kong kaibigan. Kala ko kasi kinatay ka na ni Nakapitan eh. Natatawang biro ni Logan. Binatukan naman siya ni Victor at hinila palabas ng tricycle. Suko na sa akin maski si Nakapitan pare. At saka hindi na rin ako laman na reklamo. Kahit pa paano may nagbago na ako. Nakangising sagot nito at napapatawa na rin. Mas posible bang tubuan ng uban ng uwak kaysa sinasabi mong pagbabago? Hoy, pag-aalas ka pa ni Logan. Maiba tayo. Bakit nandito ka? Tanong ni Victor na itinapon ng upos ng sigarilyo sa simentadong kalsada bago nito tinapakan. Wala ka talagang kwentang supresahin pare. Tara nga muna sa loob ng bahay. Nagkayayaan ang dalawa ng mag-inuman. Tumuloy muna sila sa bahay ng mga magulang ni Logan na noon ay nasa bayan para mamili ng mga sangkap para sa tinitidang kakanin sa umaga. Marami-rami silang napagkwentuhan. Isa na rito kung bakit siya sinadya ni Logan. Sa susunod na buwan kasi pare, manganganak na si Mrs. Kaya naisip kong ialok muna sa iyo ang trabaho ko. Sambit ni Logan. Pagkatapos tunggain ang laman ng basong hawak. Seryoso ka bang akong ilalagay mo roon? Hindi nga ako marunong magpastol ng tupa. Sagot naman ni Victor. Tuturuan ka naman pare. May isang linggo pa naman akong itatagal doon. Kaya igagay kita sa gagawin mo kapag wala na ako. Muling salita ni Logan. Natapos ang inuman ng bandang alas 10 ng gabi. Umayag si Victor na pansamantalang pumalit kay Logan. Hindi niya mahindian dahil kahit papaano ay nauunawaan niya ang kalagayan nito. Naisip din kasi niya, kailangan niya rin namang magtrabaho para hindi nang maging pabigat sa kanilang bahay. Halos sapakin na siya ni Logan para lang magising. Alas 6 pa lang kasi ng umaga ay pumunta ito kina Victor para isama sa farm. Mabilis ang impake lang ang ginawa ni Victor. Kahit medyo basa pa ang mga nakasampay na damit, ay kinuha na ito upang ilagay sa kanyang bag na dadalhin. Magtatanghalian na nang marating nila ang farm. Doon ay bumungad sa kanya ang among si Mangusting. Tinanong lang siya nito kung kaya niyang bantayan ang nasa 20 baka at 10 tupa. Sinagot naman niya ito ng oo, kahit wala itong kasiguruhan.
Sayang din kasi ang pagkakataon, lalo nang malaman niya ang halaga ng pasahod kada buwan. Isang linggo rin niyang inaral ang mga dapat gawin sa farm. Wala namang kahirap-hirap niyang nakabisado ang lahat ng iyon. O ano pare, mauna na muna ako ha. Mag-iingat ka rito. Pakiusap lang ha. Huwag kang makikipagbasag ulo. Sambit ni Logan, nadala ang kanyang bag pa uwi. Ako nang bahala rito pare. Hindi naman ganun kahirap ang trabahong ito. Huwag ka rin mag-alala. Hindi ko sisirain ang pangalan mo rito. Sige na't tumakad ka na. Ikumusta mo na lang ako kay Gina at sa magiging inaanak ko ha. Parang sigurado ka talagang kukunin kitang ninong ha. Pabirong sabi ni Logan. Hindi ako nagpapaalam sa'yo. Pinapaalam ko na gusto kong maging ninong sa anak mo. Dami mong daldal. Lumayas ka na nga. Natatawang sagot nito. Pumasok na si Victor nang tuluyang makaalis ang kaibigan. Isinarado niya ang gate ng farm at binuksan ng hawak na flashlight. Naglalakad siya pabalik sa kubong tutulugan nang makarinig ng iyak sa kulungan ng mga tupa. Inilawan niya iyon at nakita ang isang lalaking nakaupo sa harap na nakahigang hayop. Nagkatinginan pa sila nito at nanlaki ang mga mata ni Victor nang masilayan ang mga dugo sa kamay ng lalaki. Pasigaw sana siya para humingi ng tulong nang magsalita ito. Victor, anong problema? At para kang nakakita ng aswang diyan. Pumarito ka nga saglit at tulungan mo ako. Muli niyang nilingon ang lalaki at napag-alamang si Bunjing ito, isa sa mga kasamahan niya sa farm. Lumapit siya rito at nakitang nagpapaanak pala siya ng tupa. Namatay daw ang dala nitong lampara sa lakas ng hangin. Kaya hirap na hirap siya sa pagkapa. Natatawala na lamang si Victor. Iniisip niya talagang aswang ang kanyang nakita. Dagdag pang kulot at buwaghag ang buhok ni Bunjing na bahagyaring may madilim na kulay na balat. Alauna na noon nang matapos silang dalawa. Pansamantalang inilagay ni Victor ang mga anak ng tupa sa may incubator dahil kailangan nilang mainitan. Umiinom ka ba pare? May isang buti pa ako dyan sa kubo. Pampantok lang. Yaya ni Bunjing. Hindi naman siya tinanggihan ni Victor. Uhaw na rin kasi sa alak ang lalamunan nito. Sa loob ng isang linggong pagpapakabait sa trabaho, kinuha nila ang alak sa barracks ni Bunjing. Nasa kalagitnaan sila ng pagtagay nang magtanong si Bunjing kay Victor. Kumusta naman ang unang linggo mo rito pare? Wala ka pa naman sigurong nararamdaman kakaiba no? Pupungay-pungay na tanong ng kainuman. Nararamdaman? Wala naman. Bakit? Ano bang pwede kong maramdaman dito ha? Interesadong tanong naman ni Victor. Sabi kasi kaya raw umalis si Logan, nakakita raw ng aswang. At hindi dahil manganganak ang kanyang asawa. Alam mo Bunjing, marami ka nang naiinom. Ginagawa mo kasing tubig ang alak, kaya tinamaan ka agad. Mabuti pa'y bumalik ka na sa barracks mo dahil may trabaho pa tayo mamayang umaga. Halos inis at tawa ang salita ni Victor. Inalalayan pa niya sa pagtayo si Bunjing. Walang balanse itong naglalakad pauwi at ilang beses pang natutumba dahil sa kalasingan. Natatawa lang sa kanya si Victor na panayhit-hit ng yose habang pinanunood ang kanyang katrabaho. Buti nga sa iyong lasing buka. Inuna pang gumawa ng kwento kaysa magsipilyo. Nakangisipan itong palalait sa kainuman. Magkakasunod na nilagok ni Victor ang alak. Hindi niya namalayang nakatulog na siya sa upuan habang nakaupo. Bigla na lang siyang nagising dahil nanunuot ang lamig sa kanyang mga balat. Masakit ang ulong dumilat ito at tiningnan ng oras sa kanyang cellphone. Nakita niyang malapit na mag-alas 3 na madaling araw. Tumayo siya para sana isarado ang pinto nang bigla itong matigilan sandali. Nakalanghap siya na hindi kaaya-ayang amoy. Pakiramdam niya ay sumisikip ang butas ng kanyang ilong dahil nanunuot ito. Nangangapal na rin ang balat niya at nagsisitayuan ang mga balahibo. Bahagya tuloy nawala ang kanyang amats at kinapa ang sariling puwetan para alamin kung napapadumi ba siya.
Ngunit wala naman. Galing iyon sa labas ng kanyang kubo. Naniningkit ang kanyang mga mata habang tinatanaw ang maitim. Ngunit may kalakihang figura sa may di kalayuan. Mula sa madilim na parte ay sumulpot ang isang aso na umupo at direktang tumitig sa kanya na siguro niyang dito nanggagaling ang napakabahong amoy. Nagtataka lamang siya kung paano ito napadpad sa farm. Kongkreto ang mga pader at may kataasan ang mga iyon. Kaya't pala isipan kung saan ito nakalusot. Wala ring nabanggit o naibilin ang lahat ng mga nasa farm na may alaga pa lang silang aso roon. Tsuh! Umalis ka rito, aso ka! Baho-baho mo! Pagtataboy niya rito. Pero hindi natinag ito sa kanyang pwesto. Nagsimula itong umangil at tumahol ng murahin siya ni Victor. Nang hindi makuha sa sigaw, ay dinampot niya ang wala nang lamang bote at inihagis ito sa aso. Sapul ito sa ulo na hindi ginawang umilag. Galit na galit itong tumakbo kay Victor na mabilis namang hinila ang itak na nasa likuran ng pinto. Bahag ang buntot nito na nagtatatakbo. Nawala ito sa paningin ni Victor nang lumusong ang aso sa madilim na paligid. Padapa siyang bumagsak sa kama. Antok na si Victor. Ngunit sa pangalawang pagkakataon ay napadilat ito. Naging irritable si Victor sa tunog ng mga ngiping naguumpugan. Lumabas siya ng bahay, sinukbit ang baril na inihabili ng among si Gusting at nilibot ang kanyang kubo. Binuksan niya ang flashlight ng maramdamang may kumakaluskos sa ilalim ng kanyang tinutulugan. Matingkad ang liwanag mula sa bilog ng buwan. Namumuo ang pawis sa noo ni Victor, bagamat malamig ang panahon. Maraming patak ng dugo ang kumalat sa daan. Itinapat niya ang flashlight sa silong ng kubo at hinanap ang misteryosong nilalang. Sa dulo ng kubo niya natanaw ang nakatalikod na aso na kanina lamang ay kanyang nakita sa labas ng pinto. Nakayuko ito na parang may kinakain sa lapag. Tinutukan ito ni Victor ng ilaw hanggang sa humarap sa kanya. Ganun na lamang ang kanyang takot nang matanaw ang nilalantakan nitong sariwang bituka. Namumula ang mga mata at labas ang mahabang pangil nito na nakatingin sa kanya. Inipit ni Victor sa pagitan ng dalawang hita ang flashlight at nanatiling nakatutok sa silong ng bahay at saka ikinasa ang baril. Mabilis namang tumakbo ang aso na siyang pagsunod din naman sa kanya ni Victor. Dinala siya ng mga paa sa malawak na kulungan ng mga baka. Kapansin-pansin na halos lahat ng ito ay nagkumpulo na sa isang sulok. Mabilis niyang nakita ng dalawa sa mga ito ang namatay. Nakaramdam ng takot si Victor nang lapitan niya ang mga ito. Wala na ang mga lamang loob at pawang ubos na ang mga bituka. Natiyak niyang ginangasab-ngasab ng itim na asong iyon. Narinig niya ulit ang maingay na pagmuya mula sa kung saan. Inilawan ni Victor ang buong paligid hanggang sa makita ang aswang na nakaupo sa sanga ng puno. Nasilaw ang aswang at naihulog ang pagkain. Bigla itong tumayo at nagpatalon-talon sa mga kadikit na puno. Inaasahan ni Victor na maliit na baka ang tinangay nito. Ngunit nagkamali ito. Nang lapitan niya ito ay tumambad sa kanya ang wakwak na katawan ni Bonjing. Hinila niya ang katawan ng katrabaho at inilayo doon sa puno kung nasaan ang aswang. Namumutla na ito, tanda ng pagkaubos ng dugo. Tuyot ang mga balat at bakat ang mga buto. Pinaputukan ni Victor ang aswang. Bagamat iyon ang unang beses niyang ginamit ang baril, ay nagawa niyang matamaan ang mga paa nito. Nag-alboroto ito sa sakit at galit na umaangil. Kitang-kita pa niya na ginamit ito ang sariling laway upang paghilumin ang natamong sugat. Nabaling ang atensyon ni Victor sa taong paparating. Ilang di pa na lamang ang layo nang mahayag ang pagkakakilala nito sa tulong ng lamparang hawak. Nanginginig na dinaluhan ni Mangusting si Victor.
Nangangatal niyang niyaya ang trabador. Matapos nilang personal na makita ang aswang na nakasilip sa likod ng puno. Maduduwal pa nga ito nang masaksiyan ang katawan ni Bonjing na wala na rin buhay. Nasambit nito ang lana o langis na naorasyonan ng albularyo ay umaapaw na sa lagayan sa labis na pagkulo. Nakaramdam na raw siya ng kakaiba, kaya't minabuting hagilapin ng aswang. Umalis na tayo rito, tumayo ka riyan, nauutal na bigkas ng matanda. Inilabas ng matanda ang dalang baril at inasinta ang aswang. Agad naman itong nakapagtago sa likod ng mga puno, dahilan para hindi siyang makita ni Gusling. Magpakita ka sa aking aswang ka. Ikaw ang may kasalanan kung bakit wala ng aking asawa. Sigaw pa ng matanda. Nagpatuloy pa ito sa paglalabas ng sama ng loob. Nabiktima raw ng aswang ang kanyang asawa nang lumabas ito ng bahay para kunin ang nakaligtaang sinampay. Kitang-kita raw ng matanda ang pagtangay sa kanya ng asawa na may pakpak. Lagabog ang bubong nila bago bumagsak sa halamanan ang wala ng buhay na asawa. Hindi ko naman alam na mapapatay ka ng aswang. Kung alam ko lang hindi na kita pinauwi. Ani ni Victor sa bangkay ni Bonjing. Katatayo pa lamang ni Victor. Matapos persahang isara ang nakabukas na mata ni Bonjing nang marinig nila ang sanga ng puno na nagtunugan. Kita mula sa ere ang paglipad ng aswang at bumulusok na sinugod si Mangusting. Hindi na nakakuha pa ng tiyempo ang matanda nang lumapag sa harapan niya ang aswang at marahas na butasin ang kanyang dibdib. Hinigit nito ang kanyang kamay nang durugin mula sa katawan ng matanda ang mismong puso nito. Malalim na bumaon ang pangil ng aswang sa liig ng matanda at tulad ni Bonjing, naubos din ang kanyang dugo. Naistatwa si Victor sa kinatatayuan habang pinanunood niya na kinakain ng aswang ang atay ni Gusting. May takot niyang ikinasa ang hawak na baril. Isang malakas na damba sa likod ang nagpatumba kay Victor. Sinakmal ng itim na aso ang kamay niya bago pa man niyang maitutok dito ang baril na binalak niyang paputukin. Handa na sa pagsugod ang itim na aso nang marinig niya ang nagsisigawang sina Ramon at Tonying. Sila ang dalawang trabahante na nakatuka sa pag-iipon ng mga dumi ng baka at paggugupit ng mga tupa na alarma raw sila sa mga putok ng baril. Minabuti daw munang pahintuin iyon bago lumabas ng kanilang barracks sa takot ng matamaan ng mga ligaw na bala. Nahabol pa ng mga tingin nito ang pagbabagong anyo ng aswang at naging isang uwak. Tumakas ito kasama ang asong itim na sumakmal kay Victor. Maliwanag na dumating ang ambulansyang kumuha sa katawan ni Bonjing at Mangusting. Nagamot na rin si Victor na isang nurse na lulad doon. Habang ang pulis naman ay rumisponde, ay hiningan siya ng pahayag sa nangyari. Sina Ramon at Tonying naman ay parang proud pa sa nakita, imbis na makaramdam ng takot. Panay kasi ang kwento ng mga ito sa lahat ng kanilang nakakasalubong na tila parang mga chismosa na nagsisipuntahan doon. Ayon sa mga kapulisan, ay may 5 kaso na ng mga pag-atake ng aswang sa kanilang lugar. Lahat daw ito ay tinanggalan ng mga lamang loob at dugo. Wala rin silang alam na rason kung saan galing ang mga ito. Maliban sa mga sabay-sabing nagtatago raw ito sa lugar na iyon matapos tugisin sa dating tinitirhan. Ayos ka lang ba, pare? Tanong sa kanya ni Lugan. Muntik pa niyang masuntok ang kaibigan dahil sa labis na takot na hindi mawala sa kanyang isipan. Inabot ni Lugan ang mainit na kape para mabawasan ang tensyong bumabalot kay Victor. Kanina pa kasi ito hindi makausap ng matino. Malayo ito sa Victor na kanyang kakilala, na matapang at walang kinatatakutan. Bakit nandito ka, pare? Kala ko ba umuwi ka na? Nauutal niyang tanong. Napasugod ako rito sa farm kasi nabalitaan ko ang nangyari. Pasensya ka na, pare.
dispensa sa kanya ni Lugan. Pasensya naman saan. Umamin ka nga pare. May alam ka ba tungkol sa aswang dito? Tanong ni Victor. Wala. Ito ang unang beses ng pag-atake ng aswang pare. Depensa naman ng kaibigan. Gustuhin man ni Victor na tumigil at umuwi na lang ay hindi maaari ang ninanais. Sinabihan kasi siya ng mga pulis na huwag munang aalis pansamantala sa farm habang hindi pa tapos ang imbestigasyon sa pagkamatay ni Bunjing at ang kanilang among si Mangusting. Pinipilit nilang maging normal ang lahat. Pinagtulungan nilang ilibing ang mga bakang namatay at nilinis ang bahay ng amo para handa na sa pagbuburulan nito. Kinahapunan ay iniwanan siya ulit ni Logan. Tumawag kasi ang biyanan nito at ibinalitang nanganak na ang kanyang asawa. Hindi niya magawang maging masaya sa harap ni Victor dahil nananatili itong balisa. Iwanan mo na ako pare. Ayos lang naman ako rito. Siya nga pala, congratulations. Sabi nito na walang ekspresyon sa mukha. Inilapag na lang ni Logan ang kahon ng sigarilyo sa harap ng kaibigan. Nagbilin ito na pakalmahin ang sarili at magiging maayos din ang lahat. Matindi ang takot ni Victor sa papalapit na pagdilim. Anumang isipin niya ay nanumbalik sa memorya nito ang tromang kanyang naranasan. Kahit wala pang sapat na tulog ay hindi siya dinadalaw ng antok. Mapupudpud na ata ang mga kuko ni Victor. Kakangat-ngat dahil sa kabang gumagapang sa kanya. Subusubo niya ang kanyang mga daliri habang nakaupo sa ibabaw ng higaan. Madilim na ang paligid at nagsisimula na magingay ang mga kuliglig at uwak. Matindi ang kapit niya sa baril nang walang ano-ano'y makarinig ng mga yabag sa labas ng kubo. Isang malakas na kalabog din sa bubong ang nagpalambot ng kanyang tuhod. Umaalulong ang itim na aso at nakakangilo naman sa ngipin ang tunog ng mga kuko ng aswang na paulit-ulit na kinakalmot ang yerong bubong ng kubo. Nakaramdam siya ng kaluskos sa gilid ng dingding at walang alinlangan niya itong pinaputukan. Lumikha ito ng butas na sapat upang matanaw nito ang itim na aso. Kasabay na malinaw na halakhak ng aswang, dinampot nito ang sigarilyong bigay ni Logan at naging sunod-sunod ang pagsindi niya rito. Pilit niyang nililibang ang sarili kahit batid niya na nasa labas ang mga aswang. Sa huling piraso ng sigarilyo ay napansin ni Victor ang pulang telang nakasuksok doon. Kinuha niya ito at binuksan. May maliit na papel sa loob nito at isang tuyong bawang. Binasa niya ang nakasulat at napag-alamang mutya raw iyon ng bawang. Laging dala iyon ni Logan sa trabaho dahil pangontra daw iyon sa aswang, kulam o barang. Kailangan daw itong ibalot sa pulang tela at ilagay sa bulsa para mabigyang proteksyon sa aswang. Nadampot niya ang bawang at ibinulsa habang hinahanap ang tela na nahulog sa gilid ng kanyang higaan. Lumusot pa siya sa ilalim ng katre para lang hanapin ito. Humalik sa mukha niya ang samot-saring alikabok at dumi ng mga daga. Napakaraming tambak doon na naging dahilan para mahirapan siyang makita ang pulang tela. Tatlong sitsit ang kanyang narinig. Dahilan upang lumabas ito sa ilalim ng kama. Akma na siyang tatayo nang masopresa na isang pares na paang nasa kanyang harapan. Kabado siyang tumingala at sumambulat ang mukha ng nakangiting aswang. Ang hitsura nito ay parang naaagnas na mukha ng bangkay. Makapal ang kilay nito at mayroong matatalas ngunit hiwa-hiwalay ng ngipin. Agad siya nitong hinatak at inihampas sa dingding. Pinagkakalmot din siya nito at sinakal. Dahil sanay sa rambulan si Victor, nagawa niyang makipaglaban sa aswang. Buong lakas niya itong sinipa gamit ang dalawang paa at mabilis na ikinasa ang baril. Hinalabit niya ang gatilyo nito at pinaputok. Pumasok ang alagang aso ng aswang at hinarang ang bala na para sa kanyang amo. Malakas na sigaw ang kumawala sa aswang.
nagsibagsakan ang mga nakasabit sa dingding at tumalsik ang hawak niyang baril. Mababatid sa aswang na iyon ang matinding galit sa sinapit ng alaga. "Huwag kang lalapit! Lumayo ka sa akin!" Salita ni Victor nang marinig ang nagtutunugang ngipin ng aswang. Natataranta niyang ibinato ang lahat ng mga hawakang bagay sa papalapit na aswang. Mabilis niya nitong sinakal at malakas na inihagis pataas. Bumagsak si Victor sa sahig na tumama pa ang katawan sa upuan. Namimilipit sa sakit si Victor nang agaran na siyang sunggaban ng aswang. Pilit niya itong tinutulak. Ngunit ramdam niyang mas lumakas ito kaysa kanina. Tanging pagsigaw na lamang ang nagawa ni Victor nang kagatin siya sa liig ng aswang. Ramdam niya ang pagsipsip nito ng kanyang dugo. Unti-unti nang sumisikip ang kanyang paghinga at malapit na siyang lisanin ng sariling ulirat nang makapaniya ang baril gamit ang mga paa. Wala siyang inaksayang panahon at agad na sinungkit iyon at nang maabot ng mga kamay ay ikinasa. Naghihina na si Victor nang iputok niya sa tiyan ng aswang ang huling bala ng baril. Napabitaw ito mula sa pagkakagat sa kanya at sapu-sapo ang sugat na natamo mula sa bala ng baril. Sa isang sulok ng silid, nahagip ng mga mata ni Victor ang isang punyal. May kalumaan na iyon at kinakain na rin ng kalawang. Lalapitan na niya ang aswang nang itas nito ang isang kamay habang may ibinubulong. Naramdaman niyang itinutok ng mga kamay niya ang tulis na punyal sa sariling tiyan. Nagawa nitong kontrolin ang kanyang isip. Nangingilid ang luha ni Victor habang nakikiusap na itigil na ito ng aswang. Naging blangko ang lahat. Tila nabingi siya na ultimo tibok ng puso ay hindi niya marinig. Nakatitig lamang ito sa aswang. Tanging boses lamang nito ang kanyang malinaw na nauunawaan. Inutusan siya nitong saksakin ang sarili na kanya namang sinunod. Manhid na ang katawan ni Victor sa tatlong beses na pagtarak ng punyal sa kanyang tagiliran. Bumagsak ang kanyang nangihinang katawan sa sahig. Doon ay nagbalik siya sa realidad. Halos tawagin na niya ang lahat ng santo para lang maibsan ang sakit na kanyang nararanasan. Pakaramdam niya ay mamamatay na siya noon nang lapitan siya ng aswang at saka diktikin ang kanyang ulo gamit ang mabigat nitong paa. Nakaramdam siya ng kaunting kaluwagan nang pumaibabaw ang sunod-sunod na putok ng baril at angil ng nasasaktang aswang. Nagsipasukan ang mga pulis sa kanyang kubo at inubos ang bala ng baril sa aswang. "Pare, pare, huwag kang bibitaw ha. Parating ng ambulansya. May iligtas ka nila," ani ni Logan. Tulalang pinagmamasdan ni Victor ang wala ng buhay na aswang. Bumalik na rin ito sa tunay na wangis. Labis ang pagtataka ni Victor nang makita na ang aswang na balak siyang patayin ay walang iba kundi si Bonjing. Iyon ang huli niyang nasulyapan bago bitbitin at itakbo sa ospital. Maliwanag na ang paligid ng sumalubong kay Victor. Laking pasasalamat ng mga kaanak nito nang nakaligtas ito sa kamay ng mga aswang. Ikinuwento sa kanya ni Logan ang dahilan ng kanyang pagkakaligtas. Kakilala nito ang isa sa mga pulis na may hawak ng kaso ni Bonjing at Mangusting. Nagpalitan sila ng numero para makapagbigay ng update sa kaso. Gulat na gulat daw si Logan nang ibalita sa kanya na sa dalawang bangkay na inimbalsa mo ay tanging si Bonjing lamang ang nagpalit anyo bilang katawan ng saging. Doon na raw siya kinutuban at humingi ng tulong sa kapulisan hanggang sa maabutan nila ang sitwasyon ng kaibigan. Labis ang pasasalamat ni Victor kay Logan. Utang na loob niya rito ang panibagong buhay. Hindi nagtagal ay nakalabas na rin ito sa ospital at halos isang buwan din siyang namalagi roon upang magpagaling. Umuwi sina Victor kasama ang mga magulang sa kanilang bahay. Palagi pa rin siyang nababahala sa tuwing sasapit ang takip silim. Mula ng gabing mapatay nila ang aswang, ay hindi na kasi sila nilulubayan
ng mga masasamang panaginip. Nakakakita siya lagi ng grupong nakamaskara na imahe ng demonyo. Umiikot ito sa apoy na tila sinasabayan ang saliw ng tugtog mula sa tambol na hinahampas ng isang nakabahag na lalaki. Ang pinakamatindi na sigurong naranasan niya ay nang makita niya na sinasayawan ng mga ito ang kanyang pugot na ulo. Nabahala ng husto si Victor. Lumapit na siya sa isang albularyo upang manghingi ng tulong. Nakita sa pagtatawas nito na naggalit ang mga kaanak ng aswang na kanyang napaslang. Ang ritual na ginagawa raw ng mga ito ay paghahanda para sa nalalapit na pag-atake nila kay Victor. Ano pong dapat kong gawin? Tanong nito sa albularyo. Madiin ang salita nitong binitawan. Aniya na ang bawat aswang daw ay may espesyal ding katangian, tulad ng mga normal na tao. Maaaring bihasa na raw si Munjing na gumawa ng sariling wangis para palabasing biktima siya ng aswang. Sa ganoong paraan, ay malaya pa rin itong makapangbiktima. Ang aswang na mapapatay ng tao ay may iniluluwang itim na bagay. Sa oras na matuntun iyon ng mga kaanak ng aswang, ay masusundan nila ang amoy ng mga taong pumaslang sa kalahi nila. Unahan mo silang makuha iyon, Victor. Kailangan mo itong mabasag upang hindi ka masundan ng aswang, sambit ng albularyo. Paano po kung silang mauna at makuha ang itim na bagay na iyon? Ano po mangyayari sa akin? Tanong ni Victor. Papatayin ka nila sa pinakabrutal na paraan. Wala nang inaksayang panahon pa si Victor. Tumungo ito sa farm at nagmamadaling pinuntahan ang dating kubong tinutuluyan. Mabuti na lamang at wala na ang mga kaanak ni Mangusting doon at tanging sina Ramon at Tonying lang ang mga bantay. Nanginginig niyang winaswas ang mga kumot at banig na naroroon, maging ang mga nakakalat na damit. Ngunit hindi talaga niya ito matagpuan. Nawawala na siya ng pag-asang napaupo sa katre. Napapikit na lamang ito bago mahiga ng tamaan ng bahagyang antok. Sa gitna ng mababaw na pagkakaidlip ay may mabahong bagay na tumulo sa mukha ni Victor. Pinunasan niya ito, ngunit nasundan pa ng isa. Napabalikwa siya ng upo sa labis na inis. Doon din niya naalala ang eksaktong lokasyon kung saan namatay ang aswang. Imposible! Nandito dapat iyon! Hindi maitagong pagkayamot ni Victor. Habang nagdadabog, natigilan siyang muli sa napansin sa lapag. Maraming laway ang nagkalat na halos punuin ang buong espasyo ng sahig. Tila kuryenteng dumaloy ang kanyang takot nang umusbong ang mga tawanan sa paligid. May nginig siyang tumingala roon. Ito ba ang hinahanap mo? Natatawang salita ng isa sa mga aswang na nakalapit sa kahoy na pinagpapakuan ng bubong. Bago nila sabay-sabay na atakihin ang kawawang si Victor.